Eh pa naman may kakapalit ang imbensyon kong bracelet. Why ni Bap, may imbensyon na ako naman ay. Iningawsan kong turbo fan Bap. Sobra kapali nga ini, nyabayo ko kailangan niya ini. Yung produkto ko nga ini, malatiya mo, anjang no karon pwede na yung siksik. O anjang malatiya Bap, masikan naman nangin. Subukan niya ang gamitan Bap, habang makasakya kayo ken trike. Hunong niya kayo kumbinsido Bap, mo tutok chicken danom lang niya kasi kano. Nung nga kakit sumama nyo lagpoing danom Bap. Nung hali kayo parang kumbinsido kining kanaong Gojo Dok high speed turbo fan. Bukulat tayo na Bap, bakan tangakit yung matibeyo. At the same time, makabayabing kayang battery. Hala na sabi ba, painipaglako ko neta ko. Isubli tayo pa yan Ang dapat. mga ta, okay, ikaw mo yung magad sasabihin. So yan Bap, sali na kayo po, magadwang isip. Just click the yellow basket or visit the link down below. Dan na screen sinabi ko nga ita.